Hi, hello, good afternoon. Uh, Grace Stein here. Uh, I'm here in Okinawa, Japan. And today, ang um, isi-share ko po sa inyo uh, ay about dito sa financial education. So ako po ay isang uh, member ng IMG, International Marketing Group. Uh, kami po ay uh, financial educator. So ang gagawin ko po today is ipapakita ko sa inyo uh, kung paano tayo uh, mag-manage ng sarili nating finances. So isa sa mga uh, problem din nating mga Pilipino lalo na yung mga nasa abroad katulad uh, din sa akin na matagal din dito sa abroad dito sa Japan. I live here for more than 20 years. So isa rin akong OFW. Na kapag tayo ay OFW karamihan tayo yung source ng uh, ng income ng family. So usually yun tayo yung talagang breadwinner sa family, di ba? So isang tao lang nagtatrabaho, marami tayong tinutulungan na pamilya natin. So, noon, okay. Kasi dito sa Japan dati, pag sinabi pumunta ka ng Japan, makapagpatayo ka ng bahay, makapagpaaral ka ng mga kapatid or ng mga anak, or magkaroon ka ng sasakyan, or makabili ka ng uh, paparentahan mong apartment or condominium. So, ganun siya dati. Uh, maraming luxury dito. But ngayon po, lalong-lalo na dito sa pandemic, uh, talagang maraming nahihirapan. Hindi lang po dito sa Japan. Itong Japan is rich country na, na iniisip natin na hindi mawawala ng work. Pero ngayon po, marami pong uh, business ang nagsara. At katulad dito, dahil ang nakasanayan natin na dito sa Japan ang mga pumupunta nagtatrabaho sa club or sa mga bar or restaurant, madami po ang nagsara. So ngayon, kapag hindi ka dito talagang naka or wala kang asawang Japanese, so mahirap yung monthly kasi biglang bumaba yung sweldo. Dahil nga walang ganong customer, at saka walang ganong gustong lumabas kasi syempre natatakot sa COVID, no? Natakot na mahawa. So ang sweldo dati, kung kumikita kami noon ng per hour, siguro pinakamababa noon is nasa 3,000 yen. Kumbaga nasa 1,500 uh, ba yan in peso? or umaabot yan minsan ng 5,000 per hour. 5,000 yen ibig sabihin, nasa 5 times 4, nasa 2,000 per hour. So isang oras lang po namin yan. Meron pa kaming extra mga commission, meron pa kaming mga tip na natatanggap. So dati talaga super ganda. Pero ngayon po talagang halos lahat na nagtatrabaho sa gabi is nabawasan yung work nila. Yung iba nagtatrabaho sa gabi, nagtatrabaho pa rin sa umaga. So ang mga available na work dito is uh, yung maglilinis ng hotel, yung magki-caregiver. So yung uh, dating isang work mo, ngayon dalawa o tatlo na natatrabahohin mo dahil gusto mong tulungan yung family mo. So isa yung nagtatrabaho, ilan yung pinapakain natin or uh, sinusuportahan natin. So kaya itong uh, IMG, International Marketing Group, kaya sila nag naggawa ng isang uh, marketing group para magkaroon tayo ng mga educators. So ang binibuild po nila is 3 million na uh, financial educator para sa ating mga Pilipino na matulungan natin, hindi lang yung mga kaibigan natin, yung sarili natin, at yung family na rin natin. Sabi nga is kung bibigyan daw natin ng isda, isang araw, dalawang araw, tapos na, no? Pero kung tutulungan natin silang mangisda, makakapag-continue kahit matagal. Kahit may uh, asawa na tayo or kahit hindi na tayo nag-work, yung mga tinutulungan natin is masusuportahan pa rin nilang kanilang family. Nang dahil sa natuto silang mamingwit. So, hindi lang natin sila forever bibigyan ng isda o ng bigas, kundi sila na yung marunong kumuha ng bigas. Sila na yung marunong maghanap ng isda. Di ba? Mangisda, no? So yun ang ating uh, ang ating purpose, ang ating mission is matulungan ang lahat nating mga kababayan, na mga Pilipino lalong-lalo na ng mga nandito sa abroad na mga breadwinner na paano paano yung konting kita natin is mapagkasya natin sa buong family, na matulungan din natin sila na mamunga din. Kung tayo ay namumunga kung konti lang yung bunga natin syempre magkukulang para sa lahat pero kung sila din tuturuan natin magtanim at tuturuan natin silang magkaroon din ng sarili nilang bunga so kung ano man mangyari sa atin hindi sila magmo-problema di ba so yan po ang ituturo namin today at uh, ipapakita ko po sa inyo ang aking presentation para mas maintindihan nating mga Pilipino kung paano ano ang mga dapat nating gawin step by step no? Kasi karamihan ng mga nagsasuccess, yung mga nakikita nating mga mayayaman, is alam nila ito. Alam nila tong sistema, alam nila tong pasunod sunod na dapat gawin para pag may dumarating na ganitong panahon, syempre, at saka umiidad din tayo. Pag matanda na tayo, syempre, hindi na natin kayang mag, uh, magtrabaho, di ba? Hindi na rin natin kaya kung matanda na tayo. Pwede pa ba, ba tayo sa club? Syempre, hindi na. 'di ba? Marami ng mga bata, mga magaganda. So pag maglilinis naman tayo ng mga hotel, hindi naman forever na kaya natin 'yung mga likod natin sasakit na, 'yung mga balakang natin. Syempre hindi na natin makakayang buhatin 'yung mga bed. O magtatrabaho naman tayo sa ano, sa care as caregiver, mahirapan na rin tayo kasi kung tayo yung may sakit, paano natin naalagaan yung may sakit, di ba? So, ipiprepare natin yung sarili natin para kahit ano man ang mangyari sa atin, yung ating mga family is nakapag-build na rin ng sarili nila. So, kaya na rin nilang buhayin yung sarili nila, hindi sila aasa sa atin. Then, hindi na rin tayo mag-aalala para sa kanila. Kasi habang nag-work tayo, nai-stress din tayo paano kung anong mangyari sa atin, magkasakit tayo, paano na sila, di ba? So, okay po. So, uh, pakita ko sa inyo ang ating Uh, ang ating presentation para medyo mas maintindihan ninyo at mas malinawan pa kayo dito sa ating uh, ipapakitang uh, mga steps na kailangan nating gawin. Okay po. So, um, ito po kung natin. Ito yung... Uh, oh, wait. Medyo hindi tayo techie. <laughs> so ito yung problem ko din sa pag -ano. Nasaan na ba? Saan na napunta? Ayan, okay. So ito po is IMG, International Marketing Group. So kung ano natin international, ibig sabihin kahit sa ang mundo. Kaya nga international kasi nakapokus to doon sa mga breadwinner ng family natin. ba diba? So yan, membership orientation po ito. Uh, makikita natin dito na napakaganda na pagsusundan pala natin itong GPS na to, makakatulong itong ma malaki para sa atin. Okay, so ang challenge natin ngayon, Uh, itong ating challenges, meron tayong apat na areas na talagang kumbaga, dapat pagtuunan natin ng pansin. Sabi nga dito, a large number of Filipino will face increasing challenges in four major areas. So lahat tayo, itong four major area na kailangan talaga nating intindihin mabuti. Yung uncertain labor market. So automation and powerful software continue to replace more and more workers. Manufacturing jobs are moving overseas to cut costs. Kung nakikita natin ngayon, lahat na online yung mga tindahan. Pati nga yung pagkain, di ba? Hindi na pupunta sa tindahan, meron ng tinatawag, ay, sa restaurant, meron ng tinatawag na Uber, Uber Eat. Uber it Uber ba yun? Yung i-deliver ide na yung food. So, kung waiter waiters ang trabaho mo, hindi ka na kailangan kasi may mag-deliver na. Door-to-door -door na yung ano, diba? lahat na online. On online na rin ino-order. Makikita nila yung order nandyan na hindi na kailangan yung customer support, no? So, yan. Dahil sa marami ng online, marami ng technology, So hindi na, na hindi na kailangan ng maraming workers. So ibig sabihin bababa yung uh, numbers ng ano ng magwo-work. So karamihan mawawala ng trabaho. Low savings and high debts have a major impact on retirement. Many people may have to work beyond 65 years of age to survive. So low savings, uh, karamihan nga walang savings. Sabi nga sa school daw, bago pa raw dumating yung salary day, yung mga teacher is marami ng utang. So pagdating ng ano, ibabayad na lang daw nila yung utang, yung yung salary nila dun sa pagkakautang. So ibig sabihin, konti yung salary. At dito rin sa Japan, uh, 65 years old, 55 pa lang, pinaparetire na ng company. Kasi hindi na nila kayang bayaran. Mas gusto na nilang i-hire yung mga bata na murang ang sweldo. At nag-uumpisa pa lang, kumbaga powerful pa. So yung mga matatanda, dati pwedeng 60 years old na nag-work pa or 65, pero ngayon 55 pa lang, pinaparetire na mag-retire ka, nabigyan ka na lang namin ng konting bonus. Parang ganon. Then, itong sunod, itong high cost of education. As we lack of preparation for college, planning will hurt the younger generation. So, itong cost of education, pataas ng pataas. So, isipin natin na tayo ay nag-work sa isang company. Sabihin man natin, kahit sa government. Okay, nag-work ka sa government. Yung asawa ko rin, isa rin na nag-work sa government. Sa US nga lang, as a military. So, ngayon, Itong education, no? nag-work tayo. Sabihin natin nag-work tayo sa uh, government. So, may retirement tayo. So, ito ang hindi natin minsan naintindihan na yung retirement pala, hindi na kasing dami nung salary natin noon. So, sabihin natin na ang salary natin is 50,000. Pag nag-retire ka, yung 50, hindi na 50 yun, baka 25 na lang. Swerte pa natin kung 25. Baka 20 lang. Eh, yung, kung yung 50 is nagkukulang pa, yung 25 or 20, magkakasya kaya. Siyempre hindi. Eh ngayon, tumataas yung bilihin. Tayo tumanda, nag-retire na tayo, yung salary natin naging kalahati o mas mababa pa sa kalahati. Ngayon may pag-aaralin tayo kasi yung bata is lumalaki. Dati elementary, okay lang. Magkano lang ang ano, ibabayad sa school. May libre, may high school. Pero pagdating sa college, nako, biglang mahal lang tuition. So paano natin ngayon pagkakasyahin yung, yung, ano, yung salary natin, yung uh, pension natin, kumunti na nga, Kumunti na yung pension, nagmahal pa ang bilihin ng mga pagkain, o paano na ngayon yung anak na pag-aaralin na mataas ang tuition ng college? Na dati ay libre lang ng high school at elementary, di ba? So yun, high, high cost of education. Then increasing cost of living, yun nga sinabi ko kanina, na lahat na, dati makakabili ka ng ilang kilong bigas, magkano lang, pero ngayon, siguro ang 50 pesos mo, isang kilong bigas lang. Dati siguro ilang kilo yan, di ba? So increasing cost of living make many people have difficulty in saving money for their future needs. Diba? So konti lang yung kinita mo, tumataas yung bilihin, yung kita mo hindi umaakyat. Bumababa lalo, lalo na pag nag ka. Swerto mo pa kung nag-work ka sa government at may retirement. Kaya kung nagtrabaho ka lang dyan sa as waiter, as waitress, or ordinary job lang na temporary, di wala ka pang pension, wala ka pang insurance, di ba? Wala ka pang health. Kung nagkasakit ka pa, ay eh wala na. Hindi na nga maipon every month yung salary, lalo na pagka nagka-problema, di ba? Yung emergency, ano, when emergency arises, katulad ng may nagbagyo, yung bubong nasira, may nagkasakit, may ito o kung ano pang mga kailangan sa school, may mga projects. So saan tayo kukuha ng ganito? Napataas na ng pataas pero yung salary natin hindi tumataas. Hindi lang salary hindi tumataas, bumababa pa pag nag -retire. Then, ang isa pa is minsan natanggal ka pa sa work, <laughs> nawalan ka pa ng work. So dyan na nag-uumpisa yung mga utang natin. Siyempre utang ka sa sari-sari store, hindi mo mabayaran. Yung sari-sari store ngayon na nag, nag, ah uh, nagpupug nag, uh, ano din na makapag kumita eh hindi ngayon makapag rolling kasi pinautang yung tinda so yun yung mga challenges na dumarating sa atin sabi nga dito living in one of the wealthiest country in the world like us many people may still retire poor totoo po to so sa US sabi nga nila marami daw doon mga pilipino na nagretire at halos wala daw matirahan So, magugulat ka ang tagal nila sa US, di ba? Na nagtrabaho sila doon, pero hindi sila nakapag-prepare. Kaya yung minsan, yung iba hindi umuwi ng Philippines kasi ina-expect ng family sa Philippines, yung mga nag-abroad is mayaman na uuwi. Yun pala, hindi. Kaya sabi nga ng mga Pilipino, mga nakausap ko noon, mga Pilipino daw doon na minsan daw namumulot daw ng, ng, ng basura kasi katulad sa Japan, tinatapon nila yung mga TV nila na luma na. Minsan pinupulot daw ng, nating, ng mga Pilipino, sabing ganon. So biruin nyo yun. Akala natin lahat na nag-abroad is may pera yun pala hindi totoo, no? So tapos ang daming nagaantay sa Pilipinas para sa suporta natin, hindi nila alam na ang hirap pala ng buhay natin dito. So minsan hindi natin masabi kasi baka mag-alala sila na nahirapan tayo. So pag uuwi natin tayo, lagi natin pinapakita na maganda ang buhay natin. But actually pagdating natin dito, magkukuskus pala tayo ng ng mga ano room, 'di ba, 'yun ng trabaho natin. Pero pagdating natin doon, akala nila tayo yung boss yung pera mabilis maubos. So, yun dapat din mapag-isipan pala natin yan. Alright, so, control your future. So, ngayon, pag hindi tayo ang mag-control ng future natin, sino ang mag-control nito? Alangan naman yung kapitbahay natin, yung boss natin, di ba? Katulad ng mga work sa abroad, hindi lang dito, sa Dubai or sa iba-ibang bansa, sa UK, karamihan, halimbawa, nag-work tayo as helper, no? yun is wala naman tayong ano nun, wala tayong mostly kasi contract lang naman tayo, ilang years, ilang years, yung nagtatrabaho sa barko. Pag uwi ng Philippines, walang pension, no? yung mahirap na yung work mo doon kung hindi mo alam gamitin yung pera na na, na kinita mo pag-uwi mo, parkada, ganon, ginastos mo na bumili ng sakyan, bumili ng magandang bahay, magandang sopa, magandang telebisyon, eh wala na naubos na yung pera. Ngayon hindi ka na makaalis, biglang nagka-COVID paano na, 'di ba? So your future is not on hands of your employer sabihin mo, ay, makaka-abroad uli ako. So, hindi po yun. Kasi hindi natin alam kung anong mangyayari. Your union or your government. Kahit government, pag nagsabing magsasara ang sa US nga, malaking country na, no? Nagsara. Lahat ng nag-work sa mga, ano, nag-work sa mga government offices, sa mga, uh, anong tawag dito, sa mga park, lahat na ng work. Di, siguro nabalitaan nyo rin yan. So it's neither ano ito? It's, ah, ayun, sorry. So, it's neither in the hand of your bank or your broker. So, hindi rin yung bank ang makakapagbigay sa atin kasi isipin natin, kahit magtago tayo ng pera sa bank, alam nyo naman na ang bank, magkano, wala pang isang porsyento ang ating kita, no? So, ilagay man natin sa ating broker, hindi rin sila yung, ano, dapat talaga tayo. The future is in your hands, no? Make money, save money, accumulate money and protect money. Unang-una, dapat marunong tayong gumawa ng pera, di ba? Kasi kung yung salary lang yung aasahan natin, halimbawa nawalan ka ng work, nagkasakit ka, may salary ka pa kaya? Siyempre, wala, di ba? Then nakapag-save ka kaya? Eh kung yung salary mo kulang pa sa panggastos mo, paano ka makakapag-save? Di ba? Ang dami mong ginagastos nag-iisa ka, nag-work. So ngayon, accumulate money, paano mo padadamihin yung money? sasabihin mo, paano naman mapadami ko konti nga eh? O di ba? Wala nga so na papaikutin mo, no? Then, you know how to protect money. Dapat alam natin kung saan natin itatago yung money na hindi mawawala. Inilagay mo lang diyan sa sa ano, bangko, sabi natin. May nangailangan, may nagparty, may nagbirthday, syempre magwi-withdraw ka, bibigay mo doon. Kawi-withdraw mo hindi mo napansin wala na yung pera mo. So, okay. Be your own money manager. So, ngayon, yung mga mayaman, meron silang money manager. May nagmamanage para sa kanila. Ito yung expenses mo, ganito, ganyan. E tayo, hindi na tayo mag-hire. Wala nga tayong pansarili natin. Ibabayad pa natin sa money manager. E hindi magkakasya yung pera natin. So, dapat tayo yung marunong. Understand how money works. Many money, make money work for you. Kasi pag tayo ang mag-work para sa money, mapapagod tayo. 50 na tayo, 60 na tayo. Nag-work pa rin tayo. Sumasakit na yung mga balakang natin, mga liig natin. Ako nga nung minsan, sakit na ng liig ko. So, yung mga ganon, siyempre tumatanda ka na. Hindi ka na makakapag-work for money. Kung dati malakas ka, ngayon, tumatanda ka. Yung money, yung sweldo mo, yung money, yung value mo kung bumababa, no? So, pero kung gagawin natin na ang money ang magtrabaho para sa atin, patrabahuhin natin ang money. Anong mangyayari? Ang money hindi napapagod, hindi tumatanda, no? Ang money love working. Gusto ng money mag-work. Gusto ng money madami, dumadami. Sabi nga doon sa story sa Bible, 'di ba? Yung parable of the talent. Yung binigyan ng master, binigyan sila lahat ng pera, no? Sinabi sa kanila, palaguin niyo 'to. So yung isa, hindi niya pinalago, tinago niya lang yung money. Hindi rin nabawasan, hindi rin dumagdag. Yung dalawa na binigyan is dumami yung pera nila. Kasi pinalago nila, marunong silang mag-make money. Pinatrabaho nila yung money. Anong nangyari, pagdating nung master, nakita na madaming nagawa yung money nung iba. Pinatrabaho nila, in-invest nila yung money nila. Ang ginawa nung master, kinuha yung pera doon sa hindi niya hindi niya pinatrabaho yung pera niya nilagay niya tinago niya lang sa ano tina tinago niya sa lupa <laughs> tinakpan niya hindi nabawasan, hindi rin dumami. Ang ginawa ng master, kinuha yun doon. Ikaw, hindi mo pinatrabaho yung money. Kinuha at binigay doon sa pinakamadaming nagawa. Doon sa isang naging successful at maraming nag-interest yung money niya, doon ibinigay. So, kaya mapapansin nyo, bakit yung mayaman, lalong lalo, yung mayaman? Kasi binibigyan pala, may, may nakalagay sa Bible na ang binibigyan ng money, yung taong marunong pala mag-protect ng money. Marunong mag-accumulate ng money. Yun pala ang binibigyan ng, ng, ano, ng, ng luck, no? Nagkakaroon ng luck, magugulat ka, bakit? Hindi naman nagtatrabaho, yun ba siya yung, yung mayaman? Kasi marunong pala siyang magpatrabaho ng money. Kung kalabaw ang papatrabawin mo, yung kalabaw tumanda, nahirapan na rin mag-araro, di ba? Pero yung money, hindi nahihirapan. Okay. So, you can build up a strong financial foundation. Meron pala itong step-by-step. Step. So, build up savings investment, have an emergency fund, manage debt, reduce liability, protect, uh, proper protection in life, health, and disability. Dapat pala marunong tayong mag-build up ng ating savings, no? So paano ba i-build up ang ating savings? Meron ba tayong ano, emergency fund just in case may nagkasakit? Meron ba tayong makukuha? Nagbagyo, walang walang makuna walang trabaho. So walang salary. Meron ba tayong emergency fund na sira 'yung bubong natin? Meron ba tayo nakukuhon at pwede nating ipaayos. So sabi nga dito sa sa ano military dito sa US ang si, ang sinasabi at least 3 to 6 months meron tayong ipon na just in case na wala ka ng work meron kang pera na pambili mo ng pagkain mo pambayad mo ng rent mo ng for at least 3 to 6 months meron so sa Japan dahil ang government is medyo mabait no kapag ka ikaw talaga ay citizen dito sa Japan at talaga nagano binibigyan sila ng at least 6 months na bibigyan silang tama lang na pagkain nila, tama lang walang sobra, no? So, after six months, dapat magtrabaho na sila o ihahanap na sila ng trabaho kasi hindi na magbibigay ang government. E paano sa Pilipinas? Nung una, nagumpisa ang COVID, lahat may nagbibigay. After isang buwan, wala na. O saan na ngayon kukuha yung mga tao? di ba Kasi ang government, hindi tayo bibigyan ng ganun wala tayong ano rich na government kasi yung government mga tao dito masasipag kaya meron silang pang ano emergency fund tayo wala kaya kailangan na tayo is marunong so manage debt reduce liability so karamihan iniisip natin ang bahay is ano asset no bibili tayo ng bahay bibili na tayo ng sasakyan galing tayo sa abroad bumili na tayo niyan mag, maglagay na tayo ng ng business na kahit hindi natin alam, nag-business na tayo ng restaurant kasi marunong magluto yung kapatid mo. So, hindi natin inisip, no? Akala natin, yun ay in asset. Ang asset is 100% kumikita. Yan asset. Pero kapag ang isang bagay, binili natin, nagdi-depreciate. So, yung bahay, asset ba yun? Sa tingin natin, ay, asset yan kasi may bahay ako. Pero yung bahay mo, walang nagre-rent, no? Nakatira yung mga kamag-anak mo doon na walang ginagawa nasisira yung bahay, nasi, nadudumihan. Yung mga tubo nagbabara or kung anong nangyayari sa ano nasisira, no? Ang tawag diyan is liability. So ang akala natin, ay ang laki ng bahay niya, ang laki ng asset. Hindi po 'yan asset kasi kung sa bahay dapat meron nang nag income Pag binenta mo 'yan, saka pa lang 'yan magiging asset kung kumita, no? Kung hindi yan kumikita, ibig sabihin yan, liability pala yan. Doon ko lang, ngayon ko lang nalaman na liability pala ang bahay. Kapag walang nag-i-income -e is liability. No? Yung sasakyan. Akala ko ang sasakyan, makabili ka na. So, ang sasakyan, pag binili mo, lalo na installment. So, halimbawa, binili mo ang sasakyan, installment, lalo na sa atin, parang pag dalawang taon, tatlong taon, parang bumili ka na ng dalawang sasakyan, di ba? So, yung sasakyan, hindi mo na mabibenta sa ganung price. Ang tawag dun is liability. Kasi syempre masisira. bumagyo, nabaha, nasira. So yan is liability. Yung sasakyan na ginagamit pang asset yan kasi kumikita. Yung bahay na pinaparent, asset yan kasi kumikita. Yung hindi kumikita, liability ang tawag dyan. So dapat marunong tayo mag-manage. Kung meron ba tayong debts, mga utang natin, unti-unti nating bayaran. Or meron tayong, ano, meron tayong gagawin para later on is mababayaran natin yan ba? Diba? So meron tayong plan para doon, no? Then itong proper protection on life, health and disability. So proper protection in life. So kung ano man mangyari sa atin, halimbawa may anak kayo, ako wala akong anak, may meron akong kapatid. So kung anong mangyari sa akin, paano yung kapatid ko? Yung kapatid kong dalawa eh, parehas na matanda. Kaso yung isa kong kapatid is na aksidente. So medyo may konti kapansanan na hindi na siya makapag-work so siya yung aking kailangan na ano na ano na po protection ha protektahan so ako dapat meron akong life insurance just in case anong mangyari sa akin at least may may pambili siya ng pagkain niya may pampa naka andun siya nakatira sa bahay ko so kung masira man ang kung ano diyan eh meron akong pambayad doon kasi saan na siya titira di ba so dapat meron akong life insurance so yan meron na ako health So, itong health insurance, akala natin minsan yung life insurance at saka yung health insurance is parehas. So, ito dapat intindihin natin. Yung insurance, katulad ng insurance, kumuha ako ng insurance, no? So, nagbabayad ako, malaki binabayad ko. Ang nakalagay pala doon is, ano, kung anong mangyari sa'yo, ma ano ka ng insurance na accident ka meron kang critical illness ngayon nagkasakit ka na operahan ka or something hindi naman pala yan sagot ng critical illness. Kasi hindi naman nakasulat doon yung critical illness mo kahit pala na hospital ka. So dapat alam pala natin yan kasi sabihin mo na ICU nga ako tapos ngayon yung insurance ko hindi pala yun critical illness. Hindi po yan critical illness. So titingnan natin kung anong nakasulat sa ating insurance. Kasi kahit na nag-operahin ka na hospital ka, ako nga na hospital na operahan, hindi naman pala critical illness yon So, anong nangyari? Nagbayad kami ng siguro, nasa magkano ba yon? Inaabot siguro ng 700,000 isang araw lang yon sa hospital hindi yan sagot ng insurance. So ang kailangan ko doon is itong tinatawag na health insurance. So sa Philippines, meron tayong health insurance. Yung mga nagtatrabaho sa company, binabayaran ng company. Pag umalis ka sa trabaho, natanggal ka, wala ka ng health insurance. So yung health insurance na yun, minsan hindi pa yan covered lahat. Babayaran lang yung portion kasi kung magkano lang binayad ng company mo. Halimbawa, ang bill mo is 100,000 ang cover lang ng company mo is 60, ikaw magbabayad ng 40. So dapat pala intindihin natin yan. meron ba tayo yan? So dito sa Japan, sasabihin nila, ay meron kaming health insurance. Pero tanungin nyo, yung mga nandito sa Japan, kapag ka nagkasakit, 30%, 70% ang discount nila. 30% sila pa rin ang magbabayad. Di ba? Kung ang sakit mo is hindi cover ng insurance na yon, is ikaw ang magbabayad. ikong e kung wala ka nun, wala kang insurance na ganun. Di ba? So disability, pag na-disable ka, may insurance ka ba na para doon? Hindi ka na makapag-work. So may papasok pa bang kita? Halimbawa, nagtatrabaho ka sa isang factory. So ngayon, hindi ka naman doon, temporary ka lang doon nag-work o na-disable ka. O paano na yung iyong ano, iyong sarili mo? Paano na anong kakainin mo? Kung wala ka mga proteksyon, So hindi lang ikaw eh kung may anak ka pang pinag-aaral anong kakainin ng anak mo anong paano na yan mag-aaral eh kung may mga kapatid ka pang mga iba pang pinag-aaral o pinapakain paano na yan sila di ba so dapat iisipin pala natin hanggang doon ay may property naman ako okay may property ka ngayon paano na yon yung property mo sabi natin yung property mo kailangan pa pala ng estate tax. Eh hindi, wala nga silang pambili ng pagkain nila. Paano nila mababayaran yung estate tax nila? Yan pala yung estate tax na yan. Kahit ang, ang property mo nandyan, hindi ka nagbabayad -bu ng taxes, after a while po pala nya nawawala na yung property mo. Kasi hindi naman nila kayang bayaran at wala naman silang pambayad. ba? Diba? So yun. At pag walang kaalaman ang ating family, walang mangyayari. Yung inipo natin, nag patayo nga tayo, mga bahay natin, mga ano, mawawala, oh, ma, masasayang. Hindi sana in-enjoy na lang natin. Okay, so dapat alam po pala natin yan. A new world of possibility. So ngayon, syempre, ang dami palang mahirap. Sa isang work mo lang, hindi pala magkakasya, di ba? Kung ang income mo lang is yung everyday mo, halimbawa dito sa Japan, sabihin na natin kumikita ka ng 20 kalapad, nagtatrabaho ka sa isang caregiver, nagki-caregiver ka, or nag nagtatrabaho ka as waitress or nagtatrabaho ka sa isang factory, sabihin na lang natin kumikita ka ng 30 kalapad no? sa isang uh, buwan. So, nasa $2,500 to $3,000. Sabihin na, ay, ang naman. Pero pag ginastos nyo po yan, nandito kayo sa Japan, no? nag-work kayo. Ang upa ng bahay dito, sabihin natin $1,000. No? Maliit yun. Isang bedroom lang yun. So ngayon, ang sweldo mo is 30. Kakain ka. Babay ka ng ilaw, ng tubig, ng telepono mo. So, mauubos na yung 20. Doon pa lang 20. Ibibili ka pa ng damit mo. Magpapadala ka pa sa Philippines. So, yung 30 lapad mong sweldo, kasya kaya? Hindi siya kasya. Hindi siya magkakasya. So, paano ka makakaipon? ba diba? Ay, may asawa naman ako. Okay, so, sabi natin may asawa ka. So, syempre, dahil nag-work ka, ang mapapabayaan mo nun yung asawa mo. Kasi syempre, lagi kang wala. So, yung relationship niyo naman ang medyo mag magkakaroon ng problem, 'di ba? So, dapat meron tayong hindi lang isang income, meron pa tayong additional. Sabi nga, yung mga rich daw, hindi lang isang ano source of income nila. So, ngayon, sabi dito, uh the era of the informed con consumer. From do-it-yourself home improvement to self-booking travel, shopping on eBay and Amazon and being a member of Costco or SNR membership, more people are learning how to get better deals and save more money on product and services. So, tunay nakikita natin dito, yung mga tao nagiging matalino na rin. Kasi pag bibili ka sa sari-sari store palagi, syempre yung sari-sari store nag-angkat din, tinubuan din. So, ilang tubok na yon di mahal na. So, ngayon, yung mga may pera, eh, hindi yung makikita bibili ng ordinary dyan sa mga ano, convenience store, Hindi sila dyan bibili dahil bumibili sila ng wholesale. Kaya sila, the more na mayaman, the more na nakakatipid. Kasi bumibili pala sila ng mandabihan. Sabi natin, ay, bili na lang tayo ng sachet na shampoo kasi mura. Pero mali. Pag bumili tayo ng malaki, mas makakamura tayo. Pero dahil nga maraming hindi marunong dito kung paano magtipid, hindi nila alam, akala nila mura. Maglo-load na lang ako everyday. Akala nila mura yon So yun ang ginagawa nila. So kaya itong mga mayayaman, nagagawa ng business na loading. <laughs> Kasi doon sila kumikita, mabilis sila ng madami, load nila, bine, binebenta nila ng, ng ano, tingi, di ba? So alam to ng mga, ng mga mayayaman, yung system na yan. So ito yung gusto nating ituro sa ating family, no? Na pag tayo ng malakihan, ng wholesale, makakamura tayo. So karamihan ng mga may mga kaya, may mga ano, alam nila tong sistema na to, ang gagawin nila, iipunin nila yung pera nila, magme-member sila. Magme-member sila sa Costco, magme-member sila sa mga SNR. Once na bumili na sila ng membership, siguro 2,000, 3,000 pesos, makakabili na sila doon ng mura. Pag hindi ka doon member, hindi ka bibili ng mura. So tayo na hindi naman nakakaalam, sa umpisa, Ay, ba tayo mo, sayang naman ang ibabayad ko sa membership. Pero hindi natin alam, yung membership na yun, makakatipid tayo ng mas madami. So yun pala ang membership. Pag hindi, mem ay wag na, sayang naman ang membership, hindi naman ako bibili. Pero isang bilihan pa lang natin, nabili na, na natin yung membership. So yun, yun pala ang kagandahan. Kaya may membership palang tinatawag. Kasi yung membership na yan, makakatipid ka ng madami so atong CIMG si is a new concept of the financial industry that assists people who want to help themselves in building their financial foundation. Thousands and thousands of people from all walks of life across the globe have benefited for International Marketing Group platform. So etong uh, IMG isa 'tong platform na kumbaga 'di ba kukuha ka ng insurance dadaan ka sa agent bibili ka ng sasakyan dadaan ka sa agent kahit pumunta ka na doon sa tindahan mismo ng ng ano ng sasakyan may agent pa rin doon kasi yung agent na yun nangongomisyon pa rin yun 'di ba so yun yung style ng company pupunta ka sa isang ano sa isang ano, bibili ka ng lupa, bibili ka ng ano, may agent yun. Hindi ka doon e-entertainin lang na wala kang agent, no? Hindi ka doon pwedeng ma-entertain. Agent ang mag-e-entertain sa'yo. So, lahat ng agent is kumikita, no? Pumunta ka man sa office, kita nila yon So, laging merong middleman, no? So, dito, ang nangyari dito sa International Marketing Group, ginawa ito para tayo maging educator. Para sa sarili natin, para alam natin yung mga teknik na may teknik palang ganito. So dati din akong uh, insurance uh, agent, so doon sa insurance agent na yun, kikita ka kasi ikaw yung mag-introduce ng ng client. So dito, ikaw na yung client ng uh, agent ng sarili mo. So pag bumili ka, yung imbis na ibabayad doon sa agent, sa'yo na pala mapupunta yun. Makakatipid ka na pala dahil ikaw ay may member, parang Costco membership. SNR membership, meron kang card na ikaw ay member. No? So yun pala yun. So imbis na pupunta ka sa ano, bibili ka ng car, may agent, yung ibabay dun sa agent, sa na pala yun, ididedact, di makakatipid ka na. So yun pala, is education. Hindi natin alam na meron palang ganito. So itinuturo lang to dito sa mga taong nag-member din hindi ka naman pwedeng pumunta dito. Ay, ako din. Mag, gusto ko rin ng sarili. Mag -me member ka muna. So, no? Get educated. So, itong membership, kasi tuturuan ka, kasali na yan. Dito, once na ikaw ay naging member na maging educator ka ng sarili mo, no? Then, tuturuan mo yung mga kamag-anak mo para hindi ka nahihirapan. Get educated on all aspect of personal finance. So mag-aaral ka dito. May lesson tayo dito. Then have access to hundred of financial product and services. Then may access tayo doon sa mga product na yun, mga company na yun, para pag tayo ay bumili, tayo na yung agent natin, makakatipid na tayo kasi yung ibabayad sa agent, i-discount na sa atin. Mababawasan. Halimbawa, ang babayaran ng 10,000, -100 malay mo kung ano, 10% pala yung binabaya dun sa agent, di ibig sabihin, ano, babawasan na ng 10%, bawasan ng 10,000. Parang ganun yon. Hindi lang natin alam kung anong mga percentage meron sila, pero ganun yon. Kung ilan yung para sa agent, yung agent fee sa yun na mapupunta. Receive training and support to manage their money. Receive training. Magkakaroon tayo ng training para ma-manage yung mga finances natin. Maituturo din natin sa iba. Save money on buyers, various products and services. So may mga company din nakapartner nito na nakipagpartner din sa IMG para kumbaga pag doon tayo pupunta is may discount na rin tayo dahil tayo ay nagmember. Then earn commission by sharing their know-how with customer in the fast-growing industry. So ngayon, may company din na kapag in-introduce natin, sabi natin, uy, alam mo, maganda pala itong insurance dito na ganito pala yan, health, ganyan. So, partner tayo ng Kaiser. So yung Kaiser, yan yung parang dito sa Japan, na pag nagpa-doctor ka, is may discount ka, no? So yan yung health insurance na tinatawag. Magpapa-check up ka, free yung check up mo. So saan mo yung makukuha sa Philippines, no? kung hindi ka naman nagtatrabaho sa company na binibigyan ka nila niyan, eh kung wala kang ganyan, di mag-member ka na rin dito. Kasi once na ikaw ay member, ikaw ay free ang iyong ano, free ang iyong consultation. Tapos may mga extra-extra pa yung mga discount pa pag mapapacheck ka kung ano pang gusto mong gawin later, malalaman nyo rin yan kung ano yung mga advantages. Kasi once na member ka, sabi nga, ikaw yung agent. So, agent ka ng sarili mo in-introduce mo yung sarili mo doon sa company na yon so ibig sabihin, hindi na sila mga ilangan ng agent at i-discount na sa'yo. So ikaw na yung kikita. Ikaw na yung magkakaroon ng advantage na dapat ibibigay sa agent. So yung mga agent, later on, sure, mababawasan sila ng work. Kasi yung mga agent, di diba sila yung nag-advertise? O dito kayo bumili, dito kayo. O ngayon, tayo na yung agent ng sarili natin. So sila, mababawasan na yung work nila someday gusto na nilang sumali din dito, di ba? Then, do you know how money works? So, the core concept, sabi nga, law of decreasing responsibility. Ayan, pag bata ka pa, and then law of wealth building, sabi. So, law of decreasing responsibility, ibig sabihin, mas maganda na yung responsibilidad natin ng bata pa tayo. Halimbawa, binubuhay natin lahat ng family natin. Pag tumatanda na tayo, syempre humihina na 'yung katawan natin, dapat humihina na rin 'yung responsibilidad natin. Kasi pag tumanda tayo, 'yung mga bata na tinutulungan natin, lalong tumataas ang expenses, tayo naman humihina. Paano natin matutulungan? 'Di ba? Older taking care of your future. So when we take pag tumanda na tayo, dapat 'yung yung sarili natin at hindi na tayo makapag-work, dapat yung protection nandiyan na may nagta-take care na sa atin. Yan na yung ating pinaglaanan for long time, no? Tapos, younger taking care of your family. So, bata ka, nagtake care ka ng family mo, ngayon dapat napag-aralan mo yan, yung law of building wealth, dapat alam mo. Para habang bata ka, nagte ka ng family mo, nag-aaral ka nitong financial education. So habang tumatagal ay nagiging magaling ka, nagkakaroon ka ng pera, nagkakaroon ka ng wealth, no? Papunta ka dun sa wealth, nagje-generate ka ng ano, ng more income, ng more security. So ngayon, pagka low of decreasing responsibility, yung responsibility mo bumababa, no? Hindi ka na responsible kasi may nagtitaker na para dyan. Kasi pag tumanda ka rin, siyempre, mawawalan ka na ng lakas sempre magdi decrease pati income mo magdi decrease So dapat pag nag-decrease 'yan, yung income mo dapat meron ka nang nasiguradong ano para sa iyong health, meron ka nang nasiguradong income para dun sa mga tutulungan mong mga bata na gumagastos pa ng malaki, mag-aaral pa, 'di ba? So the more nahihina tayo, dapat yung income natin dumadami. Kasi pag bata pa tayo, malakas tayo eh. Malaki pa ang income, malaki pa ang posibilidad. Pero ang isa, kapag bata tayo at na, maaga tayong natuto nito, mas madali nating mai-enjoy ang sarili natin. Ako, age of 38, nag-retire na ako sa pagtatrabaho sa uh, sa club kasi sabi ko ang hirap naman ng work na to. Ayoko tumanda na nagwo-work pa rin dito. Gusto ko ako na ang boss. Kaya age of 38 umalis na ako sa work ko. Naghanap ako ng way kung paano ang money is magko at ang money ang magwo-work para sa akin. No? So the, the 10-20 rule, dapat alam natin to, Na You may need at least 10 times your income to, prop, to properly protect your family. Kung ang income natin is 20,000, dapat 10 times daw yan. 10. Pag 20,000, dapat? Baka 20 times 10, dapat 200,000. No? Pag gusto natin mas enjoy pa, makapag-travel-travel travel pa, 20 times daw ng income natin di diba? So, ita times 20 natin yung ating income, yung monthly nating income, times 20 mo yan para medyo maganda ang buhay mo. E kaso, baliktad. Kasi tumatanda ka, bumababa yung salary mo eh. Tumatanda ka yung retirement mo, kalahati na lang, mas mababa pa. O paano magiging 20? O di, nag-retire ka, lalo ka naghirap. After mong magtrabaho ng matagal na panahon, nag-retire ka na dapat mag-enjoy-enjoy enjoy ka. Hindi ka makapag-enjoy kasi humina ka na, humina din yung income mo. E paano na ngayon? So, dapat pala nakare-ready na yan para pagtanda mo, namumunga na, namumunga na yung tinanim mo. So, hindi ka naman mong problema, mag enjoy ka na rin, di ba? So, what do the wealthy know that normal people don't? Hindi natin to alam. The magic of compound interest, sabe So, halimba, ano, the, ang tawag dito, the rule of 72. So, yung 72 daw, money doubles every 18 years. So, Halimbawa, a uh, 72 divided by 4. Kung ang interest, halimbawa yung money mo, nilagay mo sa isang investment, sabihin mo, o sige mag invest ako dito. Anong sabi, ilan daw ang interest? Pag sinabing 4%, isipin mo, 18 years pa bago madoble ang pera mo. Kung ikaw, halimbawa, is 29 years old, naglagay ka ng 100,000. Pagdating mo ng 47, saka pa lang madodoble. 200,000 na pagdating mo ng 47 years old. Turuin mo, ang tagal pala, 18 years pa bago madoble ang pera mo. Tapos sunod mo, 65 pa bago madoble pa yung 200. Diba? So ngayon, pag sinabi sa yung ilalagay mo ang pera mo, 8% ito. Dapat alam natin, magkocompute agad tayo. Magkano ba ilalagay natin pera? Times 9 years. So bago madoble, pag 8% mo nilagay, ang interest, sinabi sa'yo 8% ito, 9 years ka mag-aantay na madoble. Yan pala ang regular na ta tamang ano, tamang tamang computation. So, ito palang lang isa, halimbawa, inilagay mo sa 12%. Pag nilagay mo pala sa 12%, 6 years bago yan madoble. Kaya pag may nagsabi sa bibigyan kita ng 10% every month ng pera mo, huwag kayong maniwala. Kasi iyan ay mai-scam kayo. <laughs> 'Di ba? Lalo na hindi nyo alam kung saan niyo nilagay. no? Na patitingnan pala natin saan company natin ilalagay. Hindi ay kasi yung kaibigan ko kumita daw siya, huwag eh. tayong maniniwala kasi tayo pag hindi natin alam to, ma tayo palagi. Okay po. So yan ay ang the rule of 72. So yan po ay talagang rule So, kahit banko ginagamit yan, mga insurances ginagamit yan. So, ginagamit po ito talaga ng mga companies, so mga businesses. So, lagi natin tatandaan magkano yung nilagay mo. Pag nilagay mo sa 12%, 6 years bago yan, madoble ang perang nilagay mo. nilagay mo 1,000 lang naman, magiging 2,000 yan after pa ng 18 years. Parang ganun. Yan yun dapat alam natin to. Kasi pag may sinabing hindi ganyan, hindi tayo maniniwala at titingnan natin ang company palagi. Okay. So, do you know about saving and investment? So, alam nyo ba itong mutual funds? So, sa Amerika, alam nila to. Kasi most of the company, tinuturo to sa kanila. So, dito sa, ano, Military, yung asawa ko nasa military, nung nag-umpisa siyang mag-work, talagang tinuturo sa kanila na ang money nila, every month, naghuhulog sila sa mutual funds. Kasi wala naman silang malaking money na pwedeng i-invest ng isahan. So, every salary nila, kumukuha ng konti, inilalagay doon sa investment, pa konti, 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 hanggang ilang taon. Yung asawa ko, nakabili din kami, naghuhulog din kami ng bahay sa U.S., dahil kinuha niya yung kanyang hinuhulugan na mutual funds. Ibig sabihin, sa 30 years siyang nag-work sa military. So 30 years na every month siya naguhulog consistent. Hindi yung hindi naman siya naghulog ng isan kasi wala naman siyang ganong kalaking pera. Pero mula nung nag-start siya, siguro nasa 20s siya nag-start mag-work. Ngayon nasa 52 na siya. Nag-aral pa siya noon. So, nung nag-start siya mag-salary, naguhulog na siya sa mutual funds. So after a while, ng dami madaming panahon, ng 30 years niyang pag-work, nagtutubo yung pera niya. Sa mutual funds po yan. So dito, yung mutual funds, pwede tayo mag-start ng 1,000 pesos. So, 1,000 pesos, pag nag-member tayo dito, meron na tayong 1,000 pesos ibibigay sa atin. Parang gano'n. Meron na tayong investment. Starting 1,000. Then, maghuhulog tayo monthly. Kahit magkano ang ihulog natin. Para pagdating ng tanda natin, meron na tayong pera na nag-interest na. So, sabi ng asawa ko, in regular daw, yung regular na ano, mutual funds, so hindi naman ba risky, yung tama lang, um, average daw ng 10%. So, yun. So, average ng 10%. So, nakita natin kanina na pag average 8%, inaabot ng 9 years bago madoble yung pera niya. Pero, paunti-unti, hanggang dumami na rin yung pera niya. So, nandito na siya in between ng 8 to 12. So, 10%. So, medyo, uh, siguro, hindi mga 6 years, 7 years, siguro, bago nadodoble yung pera. Pero, dahil sa ta tagal ng panahon, sa mga hinulog niya, dumami. Kasi, may time na 15% ang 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 interest, may time na 20%, may time na medyo 8%, may ganon. So nag-average siya na nasa 10%. O malay natin gumanda yung panahon, mas tumaas diyan, di ba? So yun ang ginagawa nila. So do you realize that the interest in savings account are currently low to offset inflation and taxes that you are mostly likely losing money every day. So napansin nyo ba, sa banko, pag naglagay kayo ng pera, di ba yung pera nyo nawawala? Kasi yung banko, kaya yan nandyan para magtago ng pera nyo. Meron silang guard, meron silang mga staff para yung pera mo hindi nakawin. So natural lang, kukuha sila ng pera sa iyo kasi bayad mo yun sa pagpatago mo ng pera. Alam nga naman, ang nagpapatago ka, hindi ka magbabayad. Di ba? E di malulugi naman sila. So, ganun ang ginagawa ng bank. Not unless na ang nilagay mo is super dami kasi pwede nilang gamitin. Pero kung pinatago mo dyan, konti lang naman, mababawasan yung pera mo. Kasi sasabihin nila, hindi naman namin magamit yung pera mo kasi may may kinukuha mo, eh mabayaran mo kami. Parang ganun, ang mangyayari, bayaran mo sila. So, yung pera mong nilagay, konti na nga lang, babawasan kasi nag-charge sang bank. Sabi ng bangko magbayad ka sa amin kasi ba't naman kami magtatago ng pera mo. So dapat nating intindihin kung bakit ganon, 'di ba? People will face the problem of living a long life without adequate income. So, halimbawa. Halimbawa, uh, nagtago ka ng ano, uh, ng anong tawag dito, ng pera mo ng matagal na panahon, so yung pera mo dumami. So para pagtanda mo, medyo okay ka na. Pero kung hindi ka nakapag-save, pagdating ng panahon, wala kang ka pera pera paano ka na? Matanda ka, walang magpapagamot sa'yo, wala kang kakainin. Mabuti na lang kung yung anak mo is capable na alagaan ka. Pero kung hindi, paano ka na? ba diba? Kaya ngayon, alam nyo yung mga anak, halos hindi nga nila kaya ang alagaan sarili nila. Yung nanay at tatay pa kaya nila. Kaya tayo dapat, ano, ano na tayo? Kasi ang panahon ngayon, iba na. Noong panahon, nag-work tayo para sa magulang natin. Ngayon, baliktad. Tumanda na sila at lahat. Nandun pa rin sila sa atin. Tayo pa rin magbibigay sa kanila. Samantalang ako, 18 years old, nagbibigay na ako ng pera sa nanay ko. Ngayon, hindi na. Pamangkin ko, 25 na, nandun pa rin sa bahay namin. ba? Diba? So yung kapatid ko, ayan, hindi rin siya nakapag-ready, 40 plus na, nandun pa rin sa bahay namin. E paano kung wala akong kinikita? ba diba? so So alangan naman kunin ko yung pera ng asawa ko at bigay ko sa kanila. Kaya ako, everyday, nag-work din ako. Kasi dito, as a, as a financial educator, meron din ako nakukuhang commission kapag may nare-refer din ako. Diba, binibigyan din ako ng company kasi nga ako yung agent di diba? At ang kagandahan dito sa ibang company, bago ka maging agent, may exam. Pag hindi ka pumasa sa exam, nagbayad ka na, hindi ka pumasa, hindi ka pa rin maging agent. At ang isa pa, pwede kang tanggalin kapag ka wala kang sales, no? Katulad sa akin, natanggal din ako noon wala, kasi hindi ako naka, may sales ako, ang problema sa akin, hindi ako nakaka-attend ng meeting, no? Dapat nandun ka, presence mo. Eh dito sa atin, wala ka ng kota, bahala ka sa buhay mo kung gusto mo mag-improve, or gusto mong magkaroon ng konting percentage dito, tayo ino-offer naman nila, or dito is, hindi ka tatanggalin hanggat nandyan ka. ba? Diba? At ang mga meetings nito, lahat is online, hindi ka napupunta. So, kumbaga, mas magandang maging agent dito. So, agent ka ng sarili mo at ikaw pang pa ano, educator mo. Ikaw yung matututo dito dahil maraming lesson online. So, yun ang kagandahan kasi experience ko yan kaya ako sinasabi sa inyo. So, isang araw sabi sa akin, ah, ano hindi ka nakasali? Sabi ko, bakit? Eh, hindi ka kasi nag-attend ng meeting eh. Ganun pala yon pero dito, hindi na tayo mamamang problema dyan. Tsaka matututuhan natin kung paano nga tayo kikita. Yung pera natin, konti, paano natin papadamihin. ba diba? May opportunity tayo na nasa bahay tayo, hindi na natin kailangan lumabas. Hindi natin kailangan magbili ng mga produkto kasi andyan na. Sila na. Yung ano, produkto ng company, tayo eh, introduce lang natin. ba diba? Pag tayo bibili, may discount tayo. O, yung pera natin dumadami kasi nag-iinvest tayo na paunti-unti, di ba? So, yun ang kagandahan. So, do you know about life insurance? So, sino ba sa atin may mga insurance? The difference between uh, term life, whole life, universal life, variable life, index life. So, yung mga insurances na yan, later natin yan matututunan. How group insurance in your workplace work? So, sa trabaho, paano may insurance ba kayo? Malalam, matututunan natin yan dito. The DIE method to calculate your in, in insurance protection need. Are your properly insured or underinsured. So malalaman natin, tama na ba itong insurance? Ay, meron na akong insurance. Hinulog pala natin, 2,000, 2,000 lang, nagkasakit tayo ng kulang pa pala yun. So dapat alam natin, ilan ba talaga ang dapat kong ilagay para pagdating ng panahon is covered ako, hindi ako mang problema. Kahit insured ka na pala, kulang pa pala yun kasi konti man lang binayad mo, konti man lang bibigay ng insurance, di ba? So are you insurable? Ay, saka na ako, wala naman akong sakit. O ngayon, nagkasakit ka, pwede ka pa kayang i-insured. E, di Siyempre, hindi ka na pwedeng i-insured. So, dapat magpapa-insured ka ba, habang maaga ka pa. Maaga pa na wala ka pang sakit. Kasi, malulugi naman yung insurance. Na may sakit ka na, magpapa-insured ka pa. di ba? So, ang isa pa, parang, parang iinom ka ng ano, supplement. Kaya nga, yung isa ko rin business is supplement. No? ay wala naman daw silang nararamdaman. Kaya nga, iinom ka ng supplement para wala, wala kang maramdaman. Kasi pag may nararamdaman ka na, mahirap na yan, i-repair katawan mo. May damage na. So before ka pa magka-damage, magpo-protect ka na, kaya ka iinom ng supplement. Ay, wala naman akong wrinkles, wag na ako maglagay ng skincare. Ko. Kaya nga, maglalagay ka para hindi ka magka-wrinkles. Baliktad yung may wrinkles ka na sa lalagyan, kailan pa maalis maaalis? Matanda ka na, matagal na yun ma maayos, di ba? So before, before pa, magre-ready na tayo. So, one in two men and one in three women will have the risk of developing cancer during your lifetime. So, alam natin to. So, sino sa inyo yung may mga ano, kakilalang nagkaroon ng cancer? Ako yung nanay ko, breast cancer. Yung tita ko, yung chan niya. Yung isa kong tita, ano, sa tiyan din. So ilan ng mga tita ko, yung tatay ko namatay ng heart attack. So isipin natin, maraming nagkakasakit ng dahil sa environment, dahil sa stress, dahil sa minsan yung ang nakakasakit uh, nga sa totoo lang kaya tayo, daw yung cancer nga daw minsan ang isang ano cause niyan is walang pera pag wala daw tayong pera na stress tayo nagkara, nagkaroon tayo ng sakit no so yun pala ang kailangan na alam natin no magprotekt sabi nga sa Amerika daw, 80 million Americans have one or more types of heart disease. Kahit ako, nagkaroon din ako ng heart spasm. Yung pala sa stress ko din. O, kaya ngayon, sabi ko, kailangan kong protekta ng sarili ko. Inom ako ng mga supplement at kukuha ako ng mga insurances. No? So yun, wala ka ng pera, nagkasakit ka pa, paano ka na? Diba? Then, tax advantage of cash value in life insurance such as tax deferred growth, tax free withdrawals, and tax free death benefits. So, itong mga tax advantages na pwede pala na hindi tayo gano'ng magbigay ng magbayad ng malaking tax, may mga way pa pala na ituturo din sa atin. Pero inyo, ang mga lesson na yan, sa totoo lang mamahalin po siya kung tayo is magpapaturo, kukuha tayo ng consultant natin o kukuha tayo ng mentor, magbabayad pa tayo. Nang dahil tayo ay member ng IMG, yan po ay malilibre na yung mga pag-aaral natin ito. So, are you the type of person who buy insurance but put the policy in the cabinet and never look at it? So, karamihan sa atin, sinabi ng kaibigan, kumuha ka na ng insurance. O oh, sige, kuha ka na. Binasa mo, hindi. Ngayon, nagkasakit ka. Sabi ng insurance, ay, hindi ka makakaklaim. Bakit? wala naman nakasulat sa insurance mo, hindi naman yung critical illness. Eh, nagpa-insured na ako. Eh, kasi hindi mo tinanong. Hindi ka nag-aral. Ganun pala yun. Ako nga, hindi ko rin alam, hindi ko rin binasa. Akala ko pag na-hospital ka, lahat nabayaran na ng insurance. Hindi pala. So, dapat tayo ay knowledgeable sa ganyang bagay. At ang ating mga family, alam ko hindi rin nila alam yan. O hindi ko alam, hindi rin nila alam for sure. No? So, kaya dapat maging educated tayo. So, do you know how about long-term care? Kasi ngayon daw, mga tao gusto na rin maging healthy, nagtatry na rin na humaba ang buhay. Ayan nga, mahaba ang buhay. Ang problema, walang perang pambili ng pagkain. Di ba? So, meron na tayo ngayon tinatawag na lifetime income option of a long-term care can provide you with income as long as you live. Biruin nyo yung walang walang uh, pension, pwede palang forever may nagbibigay sa kanya ng pera dahil meron palang investment na ganon. Kahit pala hindi ka nag-work sa mga government or kung ang malalaking company, meron palang ganon. So dapat alam na natin ano ang option mo ngayon na bata ka pa. Para pagdating mo ng matanda ka na, yung option mo, yung hinuhulog-hulugan mo paunti-unti is namumunga na. Then namumunga na, matanda ka na, halos hindi mo na magamit yung income mo, ibibigay mo na dun sa mga anak mo, mga apo mo long term care to provide you health care when you retire or when you stop working kaya nga long time health care so ipo-provide kanila hanggang hindi lang hanggang 60 so hanggang matanda ka na dapat pala meron ka nito para kahit matanda ka na wala man pambayad yung mga anak mo at apo mo hindi ka na nila intindihin meron kang health insurance at meron kang investment kukuha ka na lang ng iyong sariling caregiver or kasama mo sa bahay na tagalinis, tagaluto sa iyo kasi may pambayad ka. Hindi ka na mag iistorbo sa mga anak at apo mo. Kasi syempre may family din sila. Sabihin nila, ba't dito kasama yung asawa ko nga, yung magulang niya nga, hindi nandito. O oh, di ba? O magkakaroon pa kayo ng problema doon. Imbis na hahaba ang buhay mo, mamamatay ka kaagad dahil sa sama ng loob <laughs> at sa stress, di ba? So ito, how comfortable is your healthcare situation after age of 60. Depends on the decision you make today. So kung ikaw ay mag-60 years old na, kumuha ka na kasi after niyan, mahirapan ka nang kumuha. Kahit sino, wala nang tatanggap sa'yo. So before pa mag-60, kumuha na tayo. The younger, the better kasi mura pa. Pag matanda ka na, mahal na kasi masasakitin ka na lagi ka nang nasa ospital. Pag bata ka, wala kang ganong sakit, kaya mura pa ang bayad mo. So do you expect the government or your children to take care of you if you live too long? So yung government pa, babayaran ka. Hindi ka naman nag-work sa government. Yung anak mo ba, hindi mo naman pinag-aral yung anak mo. Yung anak mo naman, nag-asawa na, madaming anak. O paano ka kaya niyan papakainin? Paano ka alagaan? Di ba? So dapat alam na natin to. Ngayon pa lang. ba? Diba? So do you know about the high cost of education? So yung mga parents na may mga anak, o paano na ngayon yung mga bata sa college nila? Eh kung ngayon hindi ka nakakaipon o paano sila pag pag ano college nila wala silang ano wala silang pag sa sarili nila di ba So most parents don't prepare their children college education fund many would prefer not to think about it all hoping that things will work somehow di ba So akala nila okay na pagdating ng panahon makukuha na lang yan yan ang mga style na natin di ba So, hindi yan nakukuha. Kaya pagdating ng panahon, maraming uneducated. Kami nung panahon, kung may pagpaaral lang, gusto ko mag-aral. Eh, kaso wala. Wala yung mangulang namin. Namatay yung tatay ko na maaga. Yung nanay ko, hindi naman nakapag-aral din. Eh, wala rin siyang talagang mabibigay sa akin. So, mabuti na lang. Talagang may guts ako na talagang naghanap ako ng way. Di ba? So, dapat tayo, ipiprepare na natin yan. Kung wala tayong pera, kulang, meron tayong opportunity business di, business opportunity din dito. So it is important to understand college costs, the admission process, financial aid, and how to navigate the complex college funding system. So may mga insurance din na sabi, oh sige pag college mo ganito. Hindi natin naman binasa yung college uh, ano, educational fund ng bata. Eh ang cover lang pala 25,000 a month or something. E nalaman mo pala nung tumanda na nagka-college na siya, hindi na 25, 50 na pala. Saan so ka kukuha ng pandagdag? Di ba? So ganun pala yun. Dapat titingnan natin maigi. So yan lahat is matututunan natin dito. No? We can put so much time and money into raising our kid and become unwilling to look into college planning. Kasi pinalaki natin sila, dapat ang mindset natin hanggang makapag-college sila. Kasi once na nakapag-college ang isang bata, madali silang makakuha ng work. May option sila. Hindi naman ibig sabihin na pag nag-college talagang magsasuccess. Hindi rin. Pero meron silang ticket. Kung baga, pwede silang may elevator sila. Kasi kung hindi, katulad sa akin, high school yung natapos ko, naghagdan ako para umakyat. Para mabili ko to lahat. Meron na akong investment, may insurance ako. Kaya ako to nakuha. Dahil naghagdan ako, talagang nag-effort ako. Walang tumulong sa akin. Eh, paano kung yung anak mo is mahina naman ng loob? O dapat, at least may college siya. Kasi pag pinakita niya yung kanyang college na diploma, baka tatanggapin siya, di ba? E kung wala kang college paano yung anak mo? Posibilidad. May posibilidad, hindi yan makakuha ng magandang work. Lalo na sa panahon ngayon. Baka kung maganda ang anak mo noon, pwede na mag-Japan. O ngayon, wala nang Japan. So, wala nang ano, di ba? Then, protect your future. Do you know without proper planning, your asset and family will not be protected. Yung mga asset pala natin dapat protected din. Who will care for your underage children? So yung mga asset mo nandyan, dapat yan nakaprotect. How will you keep your 18-year-old from spending his inheritance? Ang karamihan ng mga mayaman noon, yung mga lupain. Talaga, sinasaka yun. Hindi na sinaka kasi pabibenta na lang daw nila. Pagka gawin na lang daw, ano, hayaan na yung ano yung sakahan uh, yung taniman ng palay wag nang taniman para maibenta na lang gawin na lang daw ng ano ng yung mga tirahan mabenta yung mga ganon kumbaga yung pinaghirapan mo hindi na rin sila nagtiyaga kasi inaantay na lang nila yung pinagirapan mo. So, wala na na yung future, diba? ba? After ilang ano, sinugal pa nung anak mo, wala na, naubos na. So, dapat alam natin. So, ilagay natin yung mga anak sa magandang education para yung mga anak may abilidad din. Kasi pag hindi, ang gagawin nila, gagastuhin nila yung binili mo. Pinagirapan mo ng ilang taon, binenta na nila ng mura kasi hindi naman sila nag-work, diba? ba? Who gets your home? Sinong kukuha ng ano mo? Meron ka na bang mga kasulatan nito? Sino yung mag inherit ng bank account mo? Baka ang dami mong perang tinago sa banko tapos hindi pala alam ng anak mo paano yon? Can you avoid family argument? Nag-aaway yung mga tao kapag na may namatay. Imbis na nalulungkot, nag-aaway dahil maghahati. Sino ang kukuha ng ganito, ganyan? Di ba? So hindi na nila inintindi kung namatay ka. Inintindi nila kung paano nila makuha yung pera mo. Di ba? So, who will operate your own business? Kung ang anak mo hindi mo pinag-aral, paano yung negosyo mo na pinagkahirap-hirapan mo, yun ay mawawala. Or makukuha ng iba kasi yung anak mo hindi nag-aral. Diba? Who decide your healthcare? or end of life decision? Sino mag-decide? Mag -de so, meron ka na ba niyan? Do you have a will? Meron ka na rin ba? So, dapat na -ask kaso mo na yan. Yan ay matututuhan mo dito. Okay? So, become an associate member of IMG. So yan ang kagandahan kapag ikaw ay naging member. Itong membership po dito nasa 5,500 pesos. So lahat matututunan mo to. So at least natutunan mo, may libre ka na, natutunan mo, may mga discount ka pa, may opportunity ka pa na mag-invest, na mag-introduce, maging agent ka ng sarili mo. So marami kang maging agent ka ng iba, marami kang benefits dito sa halagang napakababa lang. So become a financial educator, magkakaroon ka ng ano meron silang workshop, financial check up para makita mo kung ano ba yung finances ko, nasa tamang ano position ba ako or behind ba ako or kailangan ko pang kasi ngayon pa lang magdagdag ka na, di ba? Asset pres preservation services, services yung asset mo ba, maaalagaan mo ba yan, anong dapat mong gawin, discount from real estate companies. Bibili ka ng real estate, at least may discount ka na. Discount on various financial product and services. Save money on car. Bibili ka ng car. Yung home insurance mo, yung car insurance mo, health product and services, yung mga health, yung mga salamin, may libre ka, may, may libre ka sa pagpapacheck up mo, mga ganon, access to life product and services, mga life insurance, investment and retirement, accredited with various financial product and service provider, may mga teaching kama makukuha build up business and finance industry pwede mo rin tong gawing ano work mo na opportunity to travel the world meron ding libreng travel so marami kang benefits kapag ikaw ay member nito at marami kang matututunan sipin natin hindi natin to natutunan sa school so matututunan natin to dito okay so eto pong mga, etong IMG is ka-partner niya po siya Kapartner niya po itong malalaking company. Kaya titingnan nyo kung itong company ito nakikipag-partner dito sa IMG, anong ibig sabihin? Ibig sabihin, etong company na to is strong. Kasi katulad ng Ayala, Ayala ba makikipag sa sa'yo kung pipitugin ka? Di ba? Hindi yan magpapahiya ng sarili nila. Kaiser International Health Group, yan yung health group, yan yung napakagandang healthcare long term and short term so yung long term maganda yan philam life yan phil -am, phil -am life hindi na tayo kailangan mag mag ano maging agent ng philam life kasi tayo na yung agent group life insurance mortgage insurance estate preservation dito sa mga investment peron tayong Ramford Soldivo fund Philam asset management Phil equity management ATR Keeming Asset Management, all mutual funds sold by Rumper Financial. Ano, dyan na rin tayo, partner na rin tayo. May mga discounts na rin tayo dyan. SMDC, bibila tayo ng real estate. Ayala Land, DC, DMCI, Vista Land. Kasali na rin tayo dyan. May mga discount tayo dyan. Mga insurances ng ng car, Mafri, Standard, QBE, Charter Ping, and Malayan Insurance, siguro alam niyo yung iba dito, MAA General Insurance Philippines, PB General Insurance, Prudential Guarantee. So yung mga motor ninyo, fire, business, travel, accident, whatever, na, Allied Finance Service APS, meron na rin tayo na mag- tutulong sa atin kung paano yung ating mga finances. no? So lahat ito is ka-partner ng company ng IMG. So lahat itong company na nakikita nyo dito, meron tayong benefits na makukuha. May mga discount po tayo dyan. Alright, so yan po ang aking presentation, itong IMG International Marketing Group. Pwede tayong maging uh, financial educator. Habang nag-aaral tayo, maitulong din natin sa iba at meron tayong benefits as an agent also. Tsaka marami tayong discount. So, pwede tayong mag-member din lang. Pwede rin na kumuha lang tayo ng health insurance natin. Pwede tayong mag-invest din lang. So, nasa atin is our own uh, freedom po yan. So, kung gusto nyo pang mas matuto sa mga ano pang benefits, marami pong benefits, hindi ko na today kasi medyo mahaba na. So yan po ang maitutulong ng IMG International Marketing Group. So uh, kapag meron po kayong question, uh, just let me know and then uh, I will uh, I will show you kung paano po tayo dito maging uh, paano po tayo dito maka pag ano makapag-member dito sa IMG. So, uh pwedeng po akong hanapin sa Facebook, uh, ang aking uh, name sa Facebook is Mary Grace Zaragoza. Okay? Kung hindi naman po Mary Grace Stein, S T E I N. Mary Grace Zaragoza. So, yung Zaragoza po Posey. So, yan po yung aking ano Facebook. So, uh, para ma ma ka anong tawag dito, makakausap niyo po ako at ma-explain ko ng maayos din sa inyo. At yun mga friend ninyo na gusto rin matuto, every Sunday po, meron kaming financial education. So, 4 o'clock in Japan and sa Philippines, 3 o'clock. PM po ng Sunday. So, meron po tayong mga specialist na magsasalita, na mag-explain more. And then, uh, just let me know. Okay? Thank you so much. Sana nakatulong sa inyo. Then, share this video sa inyong mga friend or mga kamag-anak para magkaroon din po sila ng idea. At free naman po yung Sunday. So, anytime, pwede nyo akong sabihan. Uh, hanapin nyo lang ako sa Facebook. Then, uh, kung sa email naman, grace underscore z as in zebra underscore thenstein s -T -E -I -N at yahoo.com Okay, thank you so much and uh, uh, we'll see you this Sunday.